para sa ating pagmamasa ng harina para sa ating pan de coco. 500 grams all-purpose flour, 1/4 cup sugar, ihalo na po agad sa ating harina. Half a teaspoon of salt o kalahating kutsaritang asin, idagdag na din po sa ating dry ingredients. 1 teaspoon yeast o isang kutsaritang active dry yeast, ihalo na din po agad sa ating harina. Mangangailangan lang po tayo ng isang boteng tubig na may daming 300 ml. Ibuhos sa ating dry ingredients, halu-haluin. Magdagdag ng 3 kutsarang fresh yogurt o kaya naman isang cup upang hindi masayang ang matitira. Paghalu-haluin mabuti ang lahat ng ating mga ingredients, magdagdag ng 2 kutsarang canola oil. At simulan na po natin ang pagmamasa para sa ating tinapay ng super special pan de coco ni Lola Ma-cel. Ang tarika o recipe ng aking pan de coco dough ay malagkit, kaya magdagdag po tayo ng kaunti lamang na harina upang mabawasan ang kanyang lagkit. Pagkatapos ay magtiyaga na po tayong imasa ang ating malambot na pan de coco masa ng harina. Have patience. Do not be tempted to add too much flour, but we can add 3 tablespoons of butter upang lalo pa natin mapalambot at hindi tayo mahirapang magmano-mano masa sa ating pan de coco. Kung meron kayong makina, that's fine. Gamitin po ninyo upang kayo ay hindi mahirapan. But I tell you, this is a very sticky dough. Well hydrated po kasi. Yan ang quality ng yogurt na aking idinagdag. So don't be tempted magtyaga at masa ating pangtinapay na recipe ni Lola Ma-cel. Matapos ang ating maatikabong pagmamasa ng harina, let it rest. At ngayon ay sisimulan na natin iluto ang ating pangbukayo o pampalaman sa ating pan de coco. Sa isang kaldero ay iluto ang ating 200 grams desiccated coconut. Lagyan ng mainit na tubig, add half a can or half a cup condensed milk, 1/4 cup of brown sugar, at upang lalong bumalik ang kanyang lasa, magdagdag po ng 1/4 cup coconut milk powder. Lutuin mabuti ang ating pambukayo. Hayaang ang ating mga idinagdag na mga liquid ingredients ay mag-evaporate at lumagkit ang ating pampalaman o bukayo na niluluto. And because ako ay nasa ibang bansa, I added a twist sa aking bukayo. I chopped some dates at isinama sa pagluluto ng aking palaman. Okay, after an hour of resting or proofing our dough, yan na po, doubled in size na. Look at it, napakalambot pa rin. So satisfying. That's why I love baking. Yan, pampatanggal ko ng stress yan. Hindi ko na kinakailangan pang bumili ng pop-it. Alright, so budburan po ng kaunting harina, mga 1 tablespoon ng ating well-proof dough. Alisin ang excess na hangin. Yan. And then we will flatten this, turn this on the board, flattening, upang tayo ay magsimula na pong gumawa ng ating pan de coco. Just watch and enjoy the music, the relaxing music, winter time, na napiling ng inyong Lola Ma-cel.
mamaya ng egg wash ang ating mga pang-pan de coco na mga nakapagpahinga na, ay pwede po natin itong budburan ng sesame seeds kung inyong nais. Now, these beauties are ready for baking. So, tandaan po na habang hinahanda natin ang ating mga tinapay ay naka-on na dapat ang ating oven or preheated oven na siya at isasalang natin ang ating pan de coco for 15 minutes at 170 degrees Celsius hanggang sa siya ay maluto. At sa aking 500 grams na harina, marami po akong nagawang pan de coco, 3 trays po yan. So, nakahanda na rin po agad ang ating second batch. Lagyan mo rin ng egg wash. If you don't want to add sesame seeds, that's alright. Kaya ang aking other batch of pan de coco ay walang sesame seeds. That's the first batch. How lovely. Mabango yan, I tell you. At meron pang kaunting pabuling-bling ang lola nyo. Gumamit ako ng dahon ng mais bilang wax paper para sa aking lianera. Para naman may kaunting adorno ang aking pan de coco. Para native. Na katulad ko, the recipe that I use ay pwede rin pong magamit para sa isang napakasarap na klase ng tinapay. We can use this for a chocolate marble bread. Maghanda lang po kayo ng Nutella and some chocolate chips. Using the same dough, flatten it. Pagkatapos, spread some Nutella and then sprinkle some chocolate chips. Then you will roll it and it will make another tasty treat para sa inyong sweet tooth. chocolate chips ang ating flattened dough. Irolyo, cut it into 4, ilagay sa isang lianera upang malihanda na natin ang ating pangalawang masarap na tinapay gamit ang aking pan de coco dough. Okay, as always, upang makitab, kumukuti-kutitap ang ating tinapay, brush it with egg wash. Pwede po ang ating egg wash ay egg yolk lamang. Pwedeng isang buong itlog na mayroong 1 tablespoon of milk. Ang
wash po ay tutulong upang ang ating luto ng tinapay ay maging makintab and golden. Tinapay na ito, ang aking pangalawang class ay nakapagpahinga na. We are going to bake this for 18 to 25 minutes sa init ng oven o horno na 170 degrees. Yan. So, masarap po yan at malambot. Okay, of course, we are going to eat it like so. We'll just cut a slice and enjoy it with your favorite drink or coffee. Dahil nabanggit ko ang kape, what other better bread to match it with kundi ang mahal-muya na cinnamon rolls. So for today, I presented to you Pan De Coco, chocolate marble bread, cinnamon bread, gamit lamang ang recipe dough ng aking Pan De Coco. Thank you guys for watching and always supporting my channel. Feel free to comment, tag me, or give me a shout out kung meron po kayong aliman na nasubukan